Hello everyone at welcome po sa ating channel. This is Coach Jarret. Wag niyo, kung bago po kayo sa aking channel, wag niyo pong kakalimutan mag-like at mag-subscribe po no, sa aking channel po. No? At i-click niyo rin po yung notification bell, yung all notifications para palagi po kayo mabigyan ng notification o lagi po kayo masabihan pag meron akong bagong upload o bagong live na nakaschedule. Also mga Tabergods, wag niyo pong kakalimutan, paki-share po yung ating live tonight. Also yung po ating replays. Paki-share po yung ating mga replay dahil yan po ay napakalaking tulong po sa atin. Kahapon dapat namimili kasi ako kung ano yung i-upload ko. Kung i-upload ko ba yung kay Amy Marcos at sa hybrid election or itong topic na to. Nung nag-decide po ako sa huli, sabi ko, teka, mag-iintay pa ako ng developments. Okay. Mag-iintay pa ako ng developments. Tignan natin kung kung magre-react ang mga tao sa kamunduhan. Mga Tabergods, ni-research ko kanina yung mga taong nag-react na dito. Nagtataka ako, pati yung mga DDS vloggers natin dyan, mukhang hindi pa nagre-react masyado. Okay, syempre, yung mga, ang tinignan ko na lang muna, yung mga malalaki. Diba? Mukhang hindi pa sila nagre-react dito. Ang aking pong tanong ay bakit? Kasi, malaking bagay po ito, mga Tabergods. Ano po ba itong bagay na ito? Papakita ko sa inyo. Kahapon, nangyari ito. ICC finds reasonable basis to believe crimes against humanity committed in Duterte's drug war. Nakakita daw sila ng reasonable basis to believe crimes against humanity is committed in Duterte's drug war. Mga Tabergods, nagtataka po ako kung bakit hindi po ito masyadong pinikap ng mga pro-administration. Konti lang. Actually, nung ni-research ko po kanina, parang halos wala. Parang halos wala. No. Ang problema po kasi dito mga Tabergods, ito po ngayon ang pinagse-celebrate ngayon ng mga dilawan tsaka ng mga aktivista. Basahin po natin. The International Criminal Court, ICC Office of the Prosecutor, said there is a quote-unquote reasonable basis to believe that crimes against humanity were committed in the Duterte administration's war on drugs. Sabi, the office is satisfied that information available provides a reasonable basis to believe that the crimes against humanity of murder, torture, and the infliction of serious physical injury and mental harm as other inhumane acts were committed in the territory of the Philippines between at least 1 July 2016 to 16 March 2019. In connection to the War on Drugs campaign launched throughout the country. So ako po medyo sa wording pa lang nitong balita na to, medyo may mga question marks na lumabas sa akin. For example, mga Tabergods, ang mga abogado po, lalo na mga prosecutor, very precise yan sa kanilang mga salita. Kumbaga, lahat ng sasabihin nila, dimetro. Sukat na sukat nila yan. Okay? Sukat na sukat nila yan. Naku po'y nagtataka, bakit hindi niya ginamit ang salitang probable cause? Bakit ang sinabi niya ay reasonable basis to believe? Magkaiba po kasi yun. Well, may dalawa pong school of thought dyan. No? Dalawa pong klase ang dalawa po ang iniisip dyan ng mga tao, no? Base po sa research ko kanina. Meron pong mga ibang hatol na sinasabi ang reasonable basis at ang probable cause ay iisa lang. Okay? Meron naman pong mga hatol na ang sinasabi ang reasonable basis at ang probable cause ay magkaiba.
Ano po bang pinagkaiba ng probable cause? Ang probable cause po, ibig pong sabihin yan, ito po ay base sa ebidensyang nakalap, okay? At nakuha, base sa investigasyon at ebidensyang nakuha at nakalap, merong kasiguruhan. Probable cause merong kasiguruhan na ang krimen ay ginawa ng ganitong tao. Okay? So medyo meron ka ng konting kasiguruhan diyan. Kaya mo siya ngayon ihahabla. Okay? Ang reasonable basis to believe naman ganito. Base sa aking nakitang ebidensya, posibleng merong dahilan na ang taong ito ang gumawa ng krimen. Magkaiba po 'yun, mga tabergat. Magkaiba po 'yun. Magkaiba po yung may kasiguruhan at magkaiba po yung merong posible. Okay? Pareho pong hindi 100% yun. Hindi po 100% sure na, bawa, nakakuha ko ebidensya ngayon, pag probable cause, 100% sure na, ikaw nga ang gumawa. Magkaiba po yun. Kumbaga, kung gagawin nating degree of percentage, let's say mga 60-70%, yung taong inaresto mo ang gumawa ng krimen. Okay? Yun po yung probable cause. Sa reasonable basis naman, siguro mga 40-50%. Meron kang konting kasiguruhan o meron kang konting basehan pala. Magkaiba po yun, mga tabergods. Kaya po nagtaka ako, mga tabergods, bakit ang ginamit dito ng prosecutor ay reasonable basis to believe? Ibig sabihin, okay, hindi rin sila sigurado pa. Hindi rin sila sigurado pa. Basahin po natin, tingnan natin yung mga ginamit. Ito. Basahin natin yung reaction ni Teddy Boy Locsin. Sabi niya, the US repeatedly warned us never to join the ICC. But in a moment of sentimentality and intellectual slackness, we joined. America was right, as always. Kasi po ang US po ay hindi kasali sa ICC. Hindi po sila sumali sa Roman Statute o Rome Statute. Parang yun. Okay? So, yan po, no? Isa po yan. Pero ito naman ang reaksyon ng, syempre, sino bang matutuwa sa ganitong balita? Ito yung reaksyon ng Bayan Muna. Sabi, Bayan Muna, ICC prosecutor finding basis for crimes versus humanity under Duterte a vindication. Vindication po, ibig sabihin, napatunayan. Napatunayan daw. Okay? Napatunayan na raw na si President Duterte ay pumatay ng napakaraming tao with impunity. Wow, big words. Okay. Sabi po, both Bayan Muna Chairperson Nery Colmenares, syempre, kayo pa ba? Sino pa bang gagawa ng ganyan mga salita? And Representative Carlos Zarate said on Tuesday that it validates the criticism they have hurled at the administration. So, ibig sabihin pala, mga tabergods, hindi pa rin sila sigurado. Sila mismo, hindi sila sigurado na si PRRD ang gumawa ng mga krimen na to. O merong polisiya ang ating gobyerno para pumatay ng mga tao. Maski sila mismo hindi sigurado. Ang tawag po dito, mga tabergods, ay witch hunt. Dinala po nila yung kasong ito sa ICC para magkaroon sila ng basehan. Magkaroon sila ng, what do you call this? Parang ano ba? Parang validation. Yun nga, sinabi nga, validation. Magkaroon sila ng feeling na parang, tama kami. Kasi pumanig sa amin ang ICC. Ganun. Ano sabi ni Colmenares? We have been saying this a long time ago and as counsel for Rise Up on their ICC complaint, siya yung abogado na nagreklamo sa ICC, as well as being chairman of Bayan Muna, who have always supported families of EJK victims in demanding justice. We are glad, natutuwa daw sila, that the ICC prosecutor found credence to these complaints and the pieces of evidence that we have presented. Mga tabergods, ulitin ko ito pong credence na to, okay, ay hindi pa po sigurado. May papatunayan pa sila dyan.
May papatunayan pa sila dyan. Ang sinabi, the Duterte administration may deny to high heavens that they are blatantly violating human rights. But the international community is also closely watching and we hope that justice will be served soon. Oh. Bakit well, itong unang question na pumasok sa utak ko, no? Bakit tayo pinapanood ng international community? Kasi binabalita nila sa international community. Sinusumbong nila sa international community. Papansinin talaga. Pero hindi ibig sabihin nun na porke pinansin yung kanilang pinagsisisigaw, tama sila. Hindi yun ang ibig sabihin nun. Jarret naman ang sabi, with the recently intensified red tagging ulit, arrests and extrajudicial killings of critics of the administration and the political opposition, we are relieved that the ICC has voiced its concern on the issue. Thank you very much, Castiu. Ay, happy birthday! Happy birthday daw to my wonderful Ate Lourdes Pavilion of Pureza, Santa Mesa, Manila from snowy Colorado. Sabi ni Castiu. Okay. Maraming po salamat sa contribution, ha, Castiu. Maraming salamat. Sabi naman ni Jarret din, to the violators of human rights. Wow, parang ang dami natin. No? You have been forewarned. Nothing is forever, not even impunity. Oh, nothing is forever. Kayo nga, matatanggalan na kayo ng certification. Sa COMELEC. Malapit na. Wala talaga forever. But anyway, going back sa ating topic, no? Binasa ko po itong sinulat ng prosecutor ng ICC. Okay? Procedural history. Okay, binasa ko po yan. Okay. Rome Statute. Tama. Rome Statute nga. Diretso na ako dun sa ano. Ano yung naging basehan niya? Una, nag-conduct daw siya, gumawa daw siya ng subject matter assessment. Okay? Tinignan daw muna niya kung ano yung kaso at pinag-aralan niya. Okay. Ano yung pinagbasihan niya? In conducting its subject matter assessment, the office o yung opisina po ng prosecutor has examined several forms of alleged conduct and considered the possible legal qualifications open to it under the Rome Statute. Okay, the office has focused in particular on whether the alleged conduct amounts to crimes against humanity. The descriptions below are without prejudice to the identification by the office of any further alleged crime. So, sinasabi po niya dito, mga tabercats, na kung paano niya ni-review o paano niya pinag-aralan yung mga dokumento. Okay. So, yung examination daw ay nakatutok doon sa crimes allegedly committed in the Philippines between July 1, 2016 to March 16, 2019 sa konteksto ng War on Drugs o WOD. Okay? In particular, it focuses on allegations that President Duterte, o si Duterte daw mismo, and senior members of law enforcement agencies and other government bodies actively promoted and encouraged the killing of suspected or purported drug users and or dealers. Okay. Ito pong sinasabi niya. Ito yung weird dito, mga tabergats. Ito yung sobrang weird dito sa ginawa ng prosecutor na to. Hindi po siya naging specific. Ano po ibig kong sabihin na hindi siya naging specific? Ang pinagbasihan lang po niya ay kung merong sinabi ang presidente o actively promoted may sinasabi at ine-encourage o inuudyukan ang mga tao na patayin ang mga suspect ng drugs, etc. etc. Mga tabercats, kung ito ang pag-uusapan, may basehan. May basehan. Kung ito lang ang pag-uusapan, may basehan. Bakit? Alam naman natin si PRRD. Kilala naman natin yan eh. Di ba? Ano siya? Very hyperbolic. Marami siyang sinasabi na exaggeration lang. Di ba? Exaggeration lang, pinagbasihan. So, baway, sinabi niya na ano. Sabi niya sa mga drug addict, papatayin ko kayo. Yun yung basis. Oh,
Sinabi ni PRRD, papatayin daw niya lahat ng mga adik. Ay, meron na akong reason to believe. Ang babaw nito, mga Tabercats. Kung ganun, mababaw to. Bakit? Kasi po, mga Tabercats, dapat po kasi maging polisiya mismo. Hindi po siya policy. Hindi rin po siya political policy. Hindi rin po siya ginawang para, what do you call this? Kahit sinabi po yan ni PRRD, hindi naman po yan naging what do you call this? Parang SOP ng ating kapulisan. Naging SOP ba yan? Sinabi ba ni PRRD na kapag nung sinabi niya na shoot them dead, yung mga yung mga nasa kalsada nung panahon ng pandemya, nung sinabi ba niyang shoot them dead, inilagay ba yon sa SOP ng ating PNP? Hindi naman, di ba? Hindi naman. Naging batas ba yon? Hindi rin. Hindi siya naging polisiya. Ang ginagawa po ng mga dilawan dito, mga Tabercats, at saka ng mga pula dito, yung mga NPA, CPP, ang ginagawa po nila dito, yung mga statements po niya na ganun ang sistema, yung hyperbolic ang sistema, nililiteral nila. Gusto po nilang i-take po ito ng ICC na literal. At dahil marami quote-unquote, maraming namatay, at yun ang sinabi ni President Duterte, pinagkabit daw nila yun. Si PRRD ang may kasalanan. Okay? Mali. Mababaw. Tapos, ito pa yung nakakapagtaka, mga Tabercats. Based on information available. Ano kaya itong information na to? Yung available. Over 5,300 of these killings were committed in acknowledged drug operations conducted by members of the PNP. Mga Tabercats, ito pong 5,300 na to ay nanggaling po yan kay Rappler. Actually, 7,000 pa nga yan, sa totoo. Pakita ko po sa inyo, ha. Ayan. Kay Rappler po yung galing. 7,080 drug-related killings. Mali pa ng pagkaka-quote si what do you call this? Si prosecutor. Mali pa ng pagkaka-quote. Yun po yun. Itong 5,300. Kay Rappler po galing yan. Philippine officials have consistently contended that such deaths occurred as a result of officers acting legitimately in self-defense. Ito yung sinasabi ng mga pulis na nanlaban. Okay? Nanlaban daw. Nanlaban, pero however, such narratives has been challenged by others who have contended that the use of lethal force was unnecessary and disproportionate under the circumstances as to render the resulting killings essentially arbitrary or extrajudicial execution. So, ang babaw nito, mga Tabercats. So, ang sinasabi ng gobyerno, ito ng mga suspects na to ay namatay dahil sila daw ay nanlaban. Okay? Dahil daw nanlaban, namatay. Okay. Pero, sabi ni prosecutor, may mga kumukontra. At dahil may kumukontra, naniniwala ako na hindi sila nanlaban. Ay, bobo si ICC. Bobo si ICC. Naniwala ka agad doon? May pumalag, may nagreklamo, may nagsasabi na ganito. So, I have reason to believe. Ano daw? Nakakahiya naman tong prosecutor na to. Kulang yata sa ano to. Bakit ganun? Bakit ganun? Ito, thousands of killings were also reportedly carried out by unidentified assailants. Ito yung nakakatawa dito, mga Tabercats. According to information available, authorities have often suggested that such killings are not related to the war on drugs, contending that they occurred in the context of love triangles or alternatively feuds or rivalries between drug gangs and criminal organizations. So, sinasabi po nila,
Meron nag-report sa amin na meron daw mga vigilante. Okay, may nag-report na may mga vigilante raw. Ang sabi ng kapulisan ng Pilipinas, ito raw ay resulta ng mga ibang krimen tulad ng love triangle o away ng mga gang. Okay? Yun daw ang sabi ng PNP. Puntahan natin tinuloy. In this regard, it has also been alleged that some of these vigilante-style executions purportedly committed by private citizens or groups were planned, directed, and or coordinated by members of the PNP and or were actually committed by members of law enforcement. Saan mo nahugot yan? ICC, prosecutor, saan nyo nahugot yan? Saan nyo nahugot yan? Papakita ko sa inyo. Dito daw, sa according to the information available. Which information? Saan nyo nakuha? Sa website? Sa website ba yan? Sa mga balita sa western countries? Doon nyo ba nakuha yan? Kay Amnesty International? Kay Human Rights Watch? Saan nyo nakuha yan? Na ang mga vigilante daw ay mga miyembro ng kapulisan natin na hindi nagpapakilalang miyembro ng kapulisan. As you formed your reason to believe out of this? Really? Pumunta na ba? Sabagay, wala pa namang preliminary investigation. Ano lang pa lang naman to? Preliminary evaluation. Whatever. Parang press release nga lang nga to eh. Anyway, so yun nga. Tuloy natin. In addition to killings, it has been alleged that some individuals have been subjected to serious ill treatment and abuses prior to being killed by state actors. Saan nyo nakakuha to? Ito na ba yung sinumita ni Nery Colmenares? Di ba sinabi niya kanina yan? Sabi niya kanina, ano yun? Sinabi ni Nery Colmenares. Ito, ICC complaint as a counsel for rise up on their ICC complaint. Kay Nery Colmenares yung talaga nakakuha yan? Etong mga to? Kay Nery Colmenares yung nakakuha yan, malamang, tsaka kay Rappler. Kasi wala naman sila yung magpapabasihan eh, yun lang eh. Hindi ba nila naisip na meron tayong communist insurgency at merong purging na nagaganap sa ating communist insurgency? Overall, most of the victims of the alleged crimes in question were persons reportedly suspected by authorities to be involved in drug activities. Okay? So ito na, dito na papasok yung drug list. Okay? O yung drug matrix tsaka yung mga listahan doon ng nag-apply sa Operation Tokang. The majority of the victims have notably been from more impoverished areas in neighborhoods, especially those within urban areas such as Metro Manila, Central Luzon, Central Visayas, Calabar Zone. In addition, it has been reported that some public officials, including civil servants, politicians, mayors, deputy mayors, and barangay level officials, and current and former members of law enforcement were allegedly killed because of their purported links to the illegal drug trade. Mga Tabercads, etong ganitong klaseng kwento, saan nang ba natin ito naririnig? Di ba sa ABS-CBN? Kasama kasi kasama siya sa drug list, kaya pinatay. Sigurado kayo yun ang connection nun? Tulad kanina, may nabalitaan ako na 2 doktor doon na
na binaril sa Davao, somewhere sa Mindanao or Visayas. Pwede nyo i-google yun. Sa GMA ko napanood. Ang unang-una nilang sinabi, ang unang-una pa lang pinakita, ang 2 doktor daw na ito ay kabilang sa drug list ng barangay ng ganito. Okay. So, anong kinukondisyon nyo sa amin ng mga tagapanood? Kinukondisyon nyo kami na ang mga krimen na ito ay nakalink doon sa drug list. Kaya sila namatay dahil doon sa drug list. Mga taberkads, wala pang ang preliminary investigation, kinabit na agad nila sa drug list. Eh malay ba natin kung merong isa sa kanilang may kabit? Binaril nung whatever, nung kusino man. 'Di ba? Love triangles, it happens. Sabi ni Theodore Ginochi, mga dating NPA daw yun. So kung mga dating NPA yan, so purging. Internal purging ngayon yan. Tapos isisisi sa drug list. Diyos ko. Negros daw. Sabi ni John Lee. Negros. Yun. Hindi ko sinasabi, I'm not trying to besmirch. Okay? Hindi ko sinisiraan yung 2 doktor. Ang sinasabi ko lang dito, mga tabergats, bakit ino-automatic ng ating mainstream media? Kayong mainstream media, mga sinungaling na talaga kayo ngayon eh. Dati ang reporting ng mga ganyang krimen, ang sinasabi ganito, hindi pa alam na kadahilanan. 2 doktor pinatay sa hindi pa nalalaman na kadahilanan. Pero ngayon, nasasabihin nila, 2 doktor pinatay. Ang mga pangalan nila ay kabilang sa drug list ng barangay. Anong connect? Ibig sabihin, kapag nasa drug list ka, automatic, papatayin ka. Hindi ba pwede may ibang dahilan kaya sila pinatay? Yun yung pinagbabasihan ng ICC eh. Anyway, going back. Ito pa sinabi, according na naman to information available, saan nyo na naman nakuha to? Sa internet? Sa report ni Colmenares? Many of the persons targeted overall by alleged acts had been included on drug watch lists. Exactly. Yun na nga yung sinasabi ko eh. For example, reportedly a significant number of minors ranging in age a few months from... Ay, sinungaling na talaga to. Kung sino man yung gumawa na itong report na to. Few months old? Talaga nasa drug list ang few months old? Hindi ba naisip ng prosecutor nito na, what the heck? What the heck? Few months old talaga? Nasa drug list? Naman. Ano nangyari sa prosecutor na to? A significant number of minors ranging in age from a few months old to 17 years old. Siyempre, alam na natin 17-year-old. Si Kian yan. Were victims of apparent war on drug-related killings, and in this respect, were killed in a number of circumstances, including as direct targets as a result of mistaken identity or as collateral victims. Alam po natin, mga tabergats, na itong kay Kian, okay, naparusahan po yung mga pulis dyan. So, ibig pong sabihin, tumatakbo pa rin ang ating saligang batas. Tumatakbo pa rin yung saligang batas. Ito po yung binalita kanina. Ito po yung binabalita nila, yung line 189. So, yan yung binabalita nila. Ito yung nakakatawa talaga dito sa prosecutor na to. Diyos ko, sumasakit ang ulo ko sa'yo. Sa kaya nag-aral ng law school to, maiwasan. Let's say makapag-abroad ako someday at gusto ko mag-law school sa ibang bansa. Saan kaya nag-law school to at maiwasan? Taberkads. Open source information. Open source information, ibig sabihin, hindi siya nag-imbestiga. Nagbasa lang siya ng mga artikulo sa internet.
Kaya pala reason to believe lang. Reason to believe. Bakit? Kasi base sa pagkakabasa ko sa internet, sa available information at sa open source information, eto lang. Meron akong basehan. Eto yung nagaganap sa Pilipinas. In the first place, pumunta ka ba dito para mag-imbestiga? Number 1. Nagpunta ka ba dito para mag-imbestiga? And ngayon, kung gusto mo mag-imbestiga sa Pilipinas, hindi ka na makakapasok. Yung pangalan niya, FATOU something. Parang FATOU BENSOUDA, parang ganun. Hindi ka na makakatungtong dito. Kasi pag tumuntong ka dito, sigurado, prejudice ka na agad. Hindi ka papayagan. Hindi ka papayagan pumasok ng Pilipinas. Binuo mo itong belief ng ICC. Binuo niya itong reasonable basis to believe niya. Saan? Open source information. Saan pa? According to information available. Anong kalokohan niya? May mga interviews ka bang? Sabagay, di pa naman kasi investigation. Bakit? Ano po ba kasi ang proseso? Ito po kasi ang proseso, mga Tabercats. Ito po ang website ng ICC. ICC po ito. Pag merong krimen doon naganap, may preliminary examination. Ito po yung ginawa ng prosecutor ngayon. Yung preliminary examination. Okay? So the office of the prosecutor must determine whether there is sufficient evidence of crimes or sufficient gravity falling within the ICC's jurisdiction. Mga Tabercats, yung sorry, nakakatawa to. Yung basehan niya ng sufficient evidence of crimes galing sa internet. Hindi ko naman sinasabing mali ang lahat ng nasa internet. Hindi po yan ang sinasabi ko. Kasi po ako, tulad ngayon, nasa YouTube ako, nasa internet ako, so ibig sabihin, mali rin yung sinasabi ko. Hindi po yan ang ibig kong sabihin. Ang ibig ko lang pong sabihin, mga Tabercats, ay ganito. Kung ikaw ay gagawa kung ang isang prosecutor ay bubuo ng isang kaso na airtight, ibig sabihin, walang kawala yung aking kakasuhan, hindi po ako babase sa nabasa ko lang sa internet. Pupunta ako dun, mag-i-interview ako ng mga tao. Kahit nasa preliminary examination pa lang ako. Pupunta ako dun. Interview lang. Wala. Interview lang. Hindi pa to parte na investigation. Kasi syempre iba yung investigation. Sa investigation, ang nangyayari na dyan, may arrest warrant ka na. Maglalabas ka ng arrest warrant. By the way, may fake news na lumalabas na na-share sa Facebook chat group namin kanina na meron dong secret warrant of arrest na ilalabas laban kay President Duterte. Wag po kayo maniniwala doon. Wala akong warrant of arrest na secret. Unang-una. Wala. Pag sinayabong, kasi parang ang nabasa ko doon dahil doon merong sealed warrant of arrest. Sealed po talaga yun kasi sulat yun eh. Sealed po talaga yun. Ang pwede lang po makabasa nun ay mga need to know, on the need to know basis. So, kung po kayo maniniwala doon. Pero po kasi pag nag-imbestiga na, eto, after gathering evidence and identifying a suspect, the prosecution requests ICC judges to issue a warrant of arrest and a summons to appear. Okay? Pero wait lang. Bago ka pa pumunta sa level ng investigasyon, mag-i-issue ka na ng warrant of arrest. Ano ang kailangan makuha ng prosecutor? Maliban sa sinasabi niyang evidence of crimes, eto. Whether there are genuine national proceedings. Ibig sabihin, tumatakbo ba ang hustisya nila? Ang mekanismo ng hustisya sa Pilipinas? Unang tanong. Pangalawang tanong,
whether opening an investigation would serve the interest of justice and of the victims. Okay? Ngayon, mga Tabergats, kung papayag, kasi ang gusto ng bayan muna, ang gusto ng mga dilawan, ituloy yan. Ituloy natin ang kaso laban kay President Rodrigo Duterte. Si Trillanes mismo, yan din ang sinabi. Kailangan po natin tanggapin na ang ating hustisya, ang ating mekanismo ng hustisya ay sira na. At wala nang iba pang paraan para makakuha ng hustisya ang mga biktimang ito kung hindi dalhin sa International Criminal Court. Papayag ba ang Korte Suprema natin yan? Sa palagay nyo, papayag ba ang judicial body natin dyan? Aamin sila na oo nga, wala nang kwenta ang hudikatura dito sa Pilipinas. Sige, dalhin natin sa International Criminal Court ang mga kaso ng itong mga EJK na ito. Sige nga, pakisagot nga ako ng oo. Kung may sasagot ng oo dito, nako, sinasabi ko sa inyo. Magugulat ako. Sige nga. Sabi ni Miss Enchanter, baka pinapalabas nila hawak ni PRRD ang justice system. Hello, nandyan po. Ay, sorry. Hindi para sa iyo yun, Miss Enchanter. Sa mga tao nagsasabi niyan, hello, Leonen is still in the house. We still have a minority group sa ating Kongreso. We even have the Makabayan Bloc kahit wala silang kwenta. Nandiyan sila. We still have a minority group sa ating Senado. At sa Supreme Court, meron 3 dissenters. 3 sila na appointed ng hindi si PRRD. Sa bagay, tapos si Teacher Jeff sabi niya, oh coach, si Leonen ay proof na hindi gumagana ang hustisya sa Pilipinas. May point ka doon naikutan mo ako, Jeff. May punto ka doon. Anyway, going back. Papahayag ba ang ating hudikatura na aamin sila na oo nga, we failed in implementing justice to these EJK victims. Let's bring this case into the International Criminal Court. Pahig ba sila? I doubt. Although si Leonen, tamad talaga yan si Leonen. But I doubt. At mga Tabergads, baka rin nakakalimutan itong mga dilawan na to. Yung UN Human Rights Council resolution. Kailan lang to? October 2020. Technical cooperation and capacity building for the promotion and protection of human rights in the Philippines. Ano pong sinabi nila dito? Sige, hindi na kami mag-iimbestiga sa Pilipinas. Ang gagawin na lang namin, dahil meron pa kayong, dahil nakikita namin na meron kayong tumatakbong hudikatura, tutulungan namin kayo, sabi ng UN Human Rights Council. Tutulungan namin kayo para makita nyo o mas madali sa inyong matapos ang mga human rights cases dito sa Pilipinas. Anong masasabi ng ICC dyan? Parang absuelto yan eh. Parang absuelto yan. Recognizing the cooperation between the government of the Philippines and the United Nations country team, and taking note of the government's efforts to further broaden positive engagement with the United Nations system through the resident coordinator in particular,
through the discussion of a multi-year United Nations joint program on human rights and noting the discussions on strengthening the role and in-country capacity of the Office of the United Nations High Commissioner for Human Rights in providing technical cooperation and capacity building assistance. Kanino? Sa Pilipinas. Welcoming, napakaganda ng salita, welcoming in this regard. Ako, i-highlight ko to kasi papalakihin ko to kasi gusto ko makita nyo to ng malaki. Yan. Welcoming in this regard the partnership of the government of the Philippines with international, regional, and bilateral partners in the areas of human rights, accountability, and the rule of law. Anong masasabi mo dyan, ICC? Nakita ko lang din yan sa internet. Open source information. Di nga niya nabanggit yan sa report niya, sa preliminary report niya. So, saan kayo ngayon lulugar, ICC? Kaya nga sabi ng palasyo dyan, wala yan. Kwenta yan. Sabi ng palasyo dyan, okay. Walang kwenta yan. Legally erroneous daw. Okay, legally erroneous daw ang claim ng ICC prosecutor. Okay? Tama, FATOU BENSOUDA. Tama nga ako. FATOU BENSOUDA. Ito po siya. Si FATOU BENSOUDA. Okay? Obviously, we do not agree with her. It's legally erroneous dahil meron po tayong minimum gravity na required. Hindi po lahat ng krimen ay nililitis sa ICC. Totoo din naman yun. Hindi lahat ng krimen. Yung mga related lang sa human, sa genocide, what do you call this? Genocide, tsaka yung mga paglabag sa Geneva Convention, ano ba? Yung mga ganun. War crimes, ayan. So, hindi po lahat nililitis dyan. So, ang pangat niya sa mga ating penmanship. Si FATOU BENSOUDA. Ayan. Siya yung prosecutor. So wala. Nga lang. Hindi pinansin. Bakit? Kasi, anong basehan? Walang basis eh. Ano magiging basehan nito? Wala. Nakuha lang niya yung ebidensya niya sa open source information available at based on available information na most probably galing kay Nery Colmenares. Ano pa? Yun lang, tsaka kay Rappler sa mga balitang naririnig-rinig nila. So mga Tamer Gods, itong nangyayari sa ICC na to, it's more or less a what do you call this? It's more or less an act of futility. Kumbaga, walang bearing. Walang bearing to kundi propaganda. Yun lang ang naidulot nito. Para sa dilaw, para sa mga komunista, propaganda lang yan. Pero next time po, pag meron kayong nakadebate or whatever, pwede nyo pong sabihin to, na panoorin nyo po ulit to, i-upload ko po ulit sa aking video, sa aking YouTube channel, para po ma-share nyo sa inyong mga kaibigan, para marinig nyo ulit. Kasi mga Tabergods, ang weird talaga ng language ni FATOU BENSOUDA. Hindi niya sinabing probable cause. Kasi kapag sinabi niyang probable cause, ibig sabihin, nakuha na niya nakalap na niya lahat ng impormasyong pwede, naka-interview na siya, may mga testimonya, sworn affidavits, etc., etc. Probable cause. Pero ang sinabi lang niya, reasonable basis to believe. So parang, although yun nga, there are two schools of thought, sa ibang tao, pareho na yon, sa ibang tao, hindi. Doon ako leaning towards sa hindi. Kasi, magkaiba yung definition. Okay? So, chill lang tayo dito. Huwag kayo masyadong kabahan. Chill lang tayo. Chill! So, mga Tabergods, maraming po salamat sa panonood po sa atin today. Umabot po tayo ng mga 800 viewers. Maraming po salamat dahil nag-join po kayo sa ating kwentuhan ngayong araw na to. Huwag niyo po kakalimutan bukas, 11 PM po tayong muli
Sa mga kaibigan po natin sa abroad, God bless your work. Sa mga kaibigan po natin sa Pilipinas, God bless your rest. I'll see you again tomorrow for our next Coach Jarret Live. Okay, I'll see you tomorrow. Bye!